Sa mata nila ka may problema, pero pakinggan nyo muna to. Yeah! Sabi na ni na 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 na. Sabi nila tambay, wala raw silbi. Sa kalsada lang daw, pabigat sa gabi. Pag may nangyaring gulo, kami agad ang sisi. Kahit tahimik lang, hinuhusgahan pa rin kami. Sa mata nila basura, sa gabal sa daan. Di nila alam may pangarap din napasan. Di porket walang trabaho sa umaga, wala nang